Ito ay isang review ng Kinemaster mula sa pananaw ng isang video editor na sanay mag-edit sa desktop computer at hindi sa mobile phone. Ang Kinemaster ay isang mobile video editing app na pwede sa iOS at Android devices. Meron siyang free version at saka premium version na nagkakalaga ng 195 pesos kada buwan o kaya naman ay 1,150 pesos kada taon. So, marirecommend ko ba ang mobile video editing app na to? Para sa mga YouTube videos at mga typical na vlog? Recommended. Para naman sa ibang mga simpleng social media videos? Recommended pa rin. Pero paano kaya kung mga short film at miniseries? Kung walang masyadong effects, mukhang pwede. So, ang dami ko nang sinabi. Simulan na natin ang episode na to. Mabuhay! Ito po ang inyong lingkod na si Ronipe para sa unang episode ng Ronipe Reviews. So may nagtanong sa comments sa ilan kong mga lumang videos kung ano ba magandang mobile video editing app. Hindi ko malala kung gaano karami sila pero alam ko more than one. So ako ay isang freelance video editor at sanay talaga ako mag-edit sa desktop computer, hindi sa mobile phone. So ganito lang isip kong gawin. Mag-shoot ako ng video tapos i-edit ko gamit yung mobile editing app na i-review ko. Tapos sasabihin ko sa inyo kung ano ba tingin ko sa mobile editing app na to bilang isang video editor. So ito ang ating magiging mga pamantayan or review criteria. Project settings. So ito yung gaano ba ka-customizable yung settings ng isang video project. Dito papasok yung resolution, aspect ratio, frame rate, editing interface. Madali ba gamitin o mahirap? Intuitive ba? Logical ba? Yung mga features na hinahanap mo, di ba may mga menu yun? Matatagpuan mo ba sila sa lugar na inaasahan mong matagpuan sila? Pangatlo, timeline. Simple lang ba ito na may video, tapos audio o video lang? O pwede ka maglagay ng multiple layers ng video, audio, text, graphics, kung ano-ano pa. Beyond the basics. So alam naman natin yung basics ng video editing software. Magsama-sama ka ng mga clips, mag-cut, mag-trim, maglagay ng music. Maliban sa basic features na yun, ano ba yung iba pang magagandang features ng app na yun? Export at sharing. So madali mo mag-upload mula dun sa app mismo, diretso sa social media sharing platforms gaya ng YouTube. Ano bang mga limitations nito? So para sa review na to, ang gagamitin ko ay Kinemaster free para sa iOS. Kung magustuhan nyo to, thumbs up naman dyan at mag-subscribe na rin kayo sa channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe. Handa? Edit. Bubuksan ko na yung Kinemaster. May untitled kasi tinaray ko siya. Open. Kita agad natin sa simula pa lang yung aspect ratio. Pinapipili niya tayo. 16:9 usually pang YouTube. Yung 9:16 ito yung pang TikTok, Instagram Stories, Facebook My Day. 1:1 ito yung mga posts sa Instagram or Facebook. So 16:9 tayo. I-upload ko na yung video ko. So media. Bawat pili ko, nilalagay niya ng pagkakasunod-sunod. Hi guys! Ronipe here! Welcome to my food vlog. So nandito tayo ngayon sa El Padrecito sa Quezon City. Mag-cut muna tayo. So etong hindi ko gusto, nakikita ko yung video clip at assumed na may audio siya. Pero hindi ko nakikita yung waveforms. Para sa akin mahalaga yung waveforms kasi makikita ko yung dialogue, saan ba siya natapos, saan ba siya magsisimula. Hindi ako nanguhula. So dito nanguhula lang ako. Kuha tayo nung video nung pagkain. Tatap mo lang, tapos drag, tapos yun na. So yung filter, pwedeng ito na yung color grading mo. Yan, layers. Ibig sabihin nito, multi-track siya. Layers na pwede kang mag-layer 1 mo, video 1, layer 2 mo, B-roll. B-roll yun yung mga hindi naman talaga yung sasalita ako, random videos na nakikita mo. At kung ano pang mga clips, pwedeng graphics, pictures, or whatever. Ang gusto ko dito, meron siyang asset store. So, pwede kang magdagdag ng mga visual elements. Diretso na sa app, hindi mo na kailangan pumunta pa sa labas tas i-layer mo dito kasi may mga integrated na dun sa store nila. Ito, click ko yung audio, lagay tayo ng music. Music, ano ba maganda? Ito. Na-download ko lang din sa store para gamitin yon plus. Maganda tong docking kung beginner ka. Ibig sabihin bababa yung audio level kapag meron ng audio yung video clip mo.
Ayan. So, may mga sinabi akong hindi naman mahalaga. Tanggalin na rin natin. Nakangalay. Hindi na ako pwede mag-food talaga. Pabebe. Masyadong maraming dead air, so tatanggalin ko yun. So, gagamitin ko rin yung yung speed para hindi sayang oras ng nanonood. Pasensya kung di ako masyadong nag-explain kasi hindi naman nga ito tutorial, review to. Ito yung mahirap kapag walang waveforms. Hinuhulaan ko kung saan ba ako natatapos magsalita o magsimula. Tapos yung bawang, grabe guys. Lasang onion. Worst food review ever. Ayun, may rotate. Yun. So, ayun, tapos na. Export. Orasan ko ha. 1 minute 46 seconds. Orasan natin. Gano'n katagal ang export? Sure. Yan. So, hanggang 720p lang. Medyo hindi ako masaya dito. Tap. ...28 seconds. So, 28 seconds ang export time niya. So, kung nagmamadali kayo at wala na kayong time panoorin yun, pwede nyo skip yung video sa timestamp na to. Kung di ka nagmamadali, panoorin na natin. Hi guys! Ronipe here. Welcome to my food vlog. Dito tayo ngayon sa El Padrecito sa Quezon City. At dumating na yung order ko, Bistek Tagalog. Tingnan natin. Yung table ko, ako lang mag-isa kasi hindi po pwede kumain ng tabi-tabi ngayon. So, one person per table lang talaga. Parang may exam. Pakita ko sa inyo. Kakainin ko na. Tingnan natin kung masarap ba to. Ang galing kasi yung bistek, lasang beef talaga siya. Tapos lasang-lasa mo yung toyo. Tapos meron ding I think salt and pepper. Tapos yung bawang, grabe guys. Lasang onion. So tikman naman natin ngayon yung tubig. Okay din yung tubig nila. Lasang malinis guys. Yun. So ayun. Enjoy ko na tong Bistek Tagalog ko with clean water. So masarap guys. Highly recommended. Punta na kayo dito sa El Padrecitos sa Quezon City. Bye! See you on the next vlog! Project settings, okay siya in terms na pinapili ako kung pang YouTube ba, pang My Day o pang Story o pang Instagram or Facebook post. So, hanggang doon lang siya. Hindi ako makapili ng custom na aspect ratio. So, kung mag-edit ka for clients, hindi siya sapat kasi minsan may mga requirements na custom aspect ratio. Pero kung pang YouTube mo nga lang, pwede definitely. Resolution, kaya niya hanggang 4K, pero pwede siya sa premium version lang. Yung expert resolution, hanggang 720p lang sa free. Tapos meron ka pang watermark. So kung pang YouTube mo talaga siya, at least 1080p sana yung resolution mo at walang watermark. So mag-invest ka na lang. Gastusin mo na yung 195 kada buwan, or kung gusto mo makatipid, pag-ipunan mo 1,195 kada taon, parang 96 pesos lang yun. Editing interface, medyo madali naman siya, madaling gamitin, intuitive yung timeline,
Gusto ko yung kapag nagtatapat yung start or end, basta kung saan may hati yung dalawang clip, pag nagtapat, nagva-vibrate yung phone ko. Alam mong tumapat na siya. Medyo madali namang gamitin. Nakakalito lang minsan yung ibang mga menu items. Kailangan mong maghanap pa talaga. So in terms of being very intuitive, hindi masyado, pero kapag nakasanayan mo, okay naman siya. I think hindi naman nila sinadya na mahirap hanapin. Limitation lang ng maliit na screen tapos wala kang keyboard, wala kang mouse. Lahat tap lang. Timeline. So simple lang yung timeline niya. Very straightforward. Tapos pinapakita ng malinis yung cut between two clips. Tsaka yung multi-track. So ibig sabihin pwede ka maraming tracks ng video at audio. So nakita ko sa website nila may iba pa silang features gaya ng reverse, babaliktad. So pag naglalakad ka pa harap, parang naglalakad ka pa atras. So yung video layers nga, up to 9 layers at a time daw. Blending mode. Kapag may pinagpatong kang dalawang video, gusto mo bang natatakpan lang or may nagiging konting transparent, yun yung sa blending. Tapos chroma key. Chroma key yun yung gagamit ka ng green screen or blue screen. And then export and sharing. So yung video ko 1 minute 46 seconds na export siya sa loob ng 28 seconds. A little less than 1/3 ng duration ng video. Mabilis yun. Pero 720p kasi. So yun nga, kung gagamitin nyo ito pang YouTube, huwag kayong mag 720. Mag-upgrade na kayo para at least 1080p. Tsaka wala yung watermark sa taas. Nakakainis yun eh. Sponsored ba kayo ng Kinemaster? Well, technically, sponsored nila kayo kung lalagay nyo yun kasi nagamit nyo yung software nila ng libre. Kung family videos lang na trip-trip lang or wala lang, pwede na yun siguro yung may watermark ng Kinemaster. Papipiliin ka pa rin pala niya ng frame rate. Ayun, okay naman. Tas pwede mo i-share diretso sa Instagram, Facebook, or chat apps na meron ka sa cellphone mo. Yung free, hindi siya pwedeng pang YouTube, hindi siya pwedeng pang social media videos on a professional context. Pero yung paid version, yung premium, pwede na. I think kung wala akong computer tas gusto ko mag-YouTube, gagamitin ko tong Kinemaster. Okay siya. So, kung nagustuhan niyo itong video na to at helpful naman sa inyo, thumbs up naman dyan. Tapos, mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. Kung di pa kayo nakasubscribe, click nyo yung notification bell para na-inform kayo lagi sa tuwing may bago akong video. Okay ba sa inyo itong gantong video, yung reviews? Gusto nyo bang mag-review pa ako ng iba pa? Sabihin nyo lang sa akin sa comments. Shoutout kina Neil John Servidad, Jonathan Arenas, Chaskay, at Psycho Thiano. So ayun, salamat sa panonood at pagsubaybay. Muli, ito po si Ronipe. Kita-kita tayo ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli, paalam!